Good morning po sa inyong lahat mga kadato. Nandito po kami ngayon sa Municipality of RTR, Cabadbaran. Cabadbaran City. Yan, Cabadbaran City ito. Ayan, tapos na rin kami magkape. Tapos na rin kami nagkape. Tapos, alam niyo mga kadato, dito kami nakatulog ngayon sa bahay ng asawa ni Sir Gibson sa kay Madam Panji Perez Ayana. Ayun. Sa kasalukuyan nandyan siya. Tapos ito yung bahay nila. Sa lukuyan, wala rin akong chinilas ngayon. Ayun, Oo, mga kasi hindi kadato. kami nakapagdala ng chinilas. So, ayan, nakahubad pa si kahubad pa kasi bagong ligo lang. Bagong ligo kami. Tapos si Sir din, bagong ligo. Ako lang hindi naliligo. Naliligo ka rin. So ngayon mga kadato, preparation for ano yung preparation natin, Sir? Ano ba yung preparation natin? Yan. Saan tayo papunta ngayon? Orientation. Siguro mamaya pagkatapos namin kumain ng panangalian, kami ay pupunta ng city ng Butuan upang makipag-usap sa mga gustong magpamembro ng Task Force Unity. So, ganun naman, magandang umaga po sa inyong lahat. Maraming salamat. Thank you. So yun, papunta kami mamaya. Yung sinasabi ni Sir kanina. Kasi may kami doon. May orientation sa gustong magpa-member ng NCDI Task Force Unity Mindanao. Sana So abangan nyo kami mamaya mga kadato. Good morning mga kadato. For today's video mga kadato, papunta kaming sa may Ampayon. Ampayon. Anong natin doon? Magbisita lang sa aking Papa Boy. Magbisita muna. Ang papa ng aking asawa. So after pagbisita natin, saan tayo? Sir? Tutuloy tayo sa city ng Butuan. City ng Butuan. Makikipag-usap tayo sa mga tao na gusto magpamembro ng ang ating task force. So ikaw, sinong magmamaneho? Siyempre, as usual, yung driver na naman. Ayan, so ano ka lang? Bodyguard. Bodyguard. Yan, kasamahan namin sa Task Force NCDI Task Force Unity. Ngayon, sa pagka-ngayon, punta muna kami doon sa papa niya. After, punta na kami doon sa mismong Butuan talaga yung talaga natin, yung purpose talaga natin sa pagpunta dito sa Butuan. Ayan. So, abangan nyo kami doon sa puntahan namin sa papa ni Sir Gibson. Abangan nyo kami doon. mga kadato sa Caraga SU University. Ayan.
So, kasi nagpunta kami dito kasi yung ano ni Papa ni Sir Gibson dito po nagtatrabaho. Kaya pinuntahan namin. Ituturo ko kayo saglit. Senhor, não aguento mais de ser zombado. Ito na kami sa area ni Sir. Yan oh, naglakad-lakad na sila. So ngayon mga kadato, nagpunta muna kami dito sa farm ng ni Sir Commander. Kasi yung regional commander namin, ayan. Nag-ano muna kami, nagpunta muna kami dito kasi regional commander ng Mindanao ito si Sir Gibson. Kasi wala pang ayan, busy siya sa ano. Nauna po, nakarating kami ng safety dito sa aming ugangan sa Butuan City. So, mamaya po, mga 2 p.m. pupunta din kami ng Butuan City para mag-orient. So, ganun pa man, maraming salamat. Guys, Dito tayo, sir. pinuntahan natin ngayon yung lugar ng tatay ni Commander Gibson sa MCDI Task Force Unity. While naghahintay tayo ng mga doon doon sa Butuan, hinintay natin yung signal nila kasi sabi nila so kailangan pa hintay lang muna tayo. Pagdating natin doon natin pag-usapan o talakayin kung ano ba talaga yung nilalaman ng MCDI Task Force Unity, yung advocacy natin. Thank you. Kasama ko si Dato Bugri Maran. Hello mga kadato, sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, please mag-subscribe na po kayo kasi ang channel na ito, marami kayong matututunan about MCDI Task Force Unity Mindanao, kung paano magiging Task Force Unity Mindanao MCDI. Ayun, so please always hit and click the button bell notification for mag-give you updated sa lahat ng mga documentaries ko na ibibigay po sa inyo. Thank you so much. God bless you. Bye-bye. So, yan lang po. Ito po yung buhay ng isang volunteer. Nagvo-volunteer kami alang-alang sa bayan, alang-alang sa ikakaunlad at ikakatahimik ng ating sambayanang Pilipino. At para matulungan natin ang gobyerno ng Pilipinas at ang mga taong saklaw nito. Eres Evangeline. Pakihay naman
Oh, tay. Ayan, sir. Live tayo, sir. Okay, natin picture re, sita. Sita sa atong kuwan. Balay balay. Sanaw sa ayun. Oo. Yan po. Ginawa ni Papa Perez to. Yan, oh. Ito yung improvise. Improvise na ano. Na agay. So ito pala yung bahay nila. Sa wakas nakarating na kami. Punta kami sa bahay ni Yan, ito na. Sobrang tahimik mga kadato. Welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Balay. Lagi ra mo kuan. Na vlogger na ka. Lahat naman pwede mag-vlog. So, nandito na kami. Sa wakas nakarating na din kami. Dito sa bahay ni ano, Ni Papa Boy Perez. Papa Boy Perez. Ang father ng aking wife na si Brandelin Perez ay ano. Mm-mm. So yun. So alhamdulillah at nakarating kami ng maayos. Ayos. Ayan. Yan, saan yun? May sagingan. Puntahan natin yung sagingan. Ayan, sa kanila to eh. Daming saging. Anong nangyari? Ito yung bahay nila dito sa bukid.